Dapat ba ako magsisi sa mga desisyon ko sa buhay? What's up, Ketchup? I'm Glester Capuno, aka Boy Tiu Tiu. Madaming nagtatanong kung babalik pa ba ako ng barko. Kailan daw ako sasakay ulit? Bakit daw di na ako nagbabarko? Bakit ko daw pinagpalit profession ko sa pagbablog? Bakit daw sinayang ko pinag-aralan ko sa pagiging vlogger? Ngayon, sasagutin ko lahat ang mga katanungan na ito. Pero bago ko sagutin to, please like and share this video naman, guys. And sa mga di pa nakapag-subscribe, kaya naman pa-subscribe. Thank you! Going back, it's been almost 3 years since nung umuwi ako sa last contract ko sa barko. June 2020, nung umuwi ako at nag-resign sa company ko na di alam ng family ko. Yun yung first risk ko sa buhay na di ko alam ang kalalabasan. Kasi kahit sa kabila ng mga opportunities at benepisyo na makukuha ko as seaman, I have my own personal reasons. Note, personal reasons guys, kung bakit mas pinili ko ang pagiging vlogger. At may mga na-realize din ako after ilang years na di ako nagbarko. Unang-una syempre ay ang family ko. Sa mga di nakakilala sa akin, ako yung klase ng tao na ginagawa lahat para sa pamilya. Family-oriented ika nga nila. Struggle talaga sa akin ang malayo sa pamilya. Maraming okasyon at gatherings na wala ako. At sa almost 10 years na pagbabarko ko, twice lang ako nakapagpasko kasama sila. Sa barko ko lang din naranasan na pag nakakarinig ako ng mga Christmas song, parang naninikip yung dibdib ko sa halip na matuwa. Kasi syempre, Pasko yan. Parang nasanay ka na nakasama yung pamilya mo, pero hindi. Ikaw lang mag-isa sa kwarto, ikaw lang mag-isa mag-celebrate. Minsan, di ko talaga may iwasang magpaluha, pero iniisip ko na lang na para sa kanila lahat ng mga sakripisyo ko. Kaya sa kabila ng mga pinagdadaanan ko, sila ang ginawa kong inspirasyon na magpatuloy. Kahit minsan parang naisip ko na ayaw ko na. Pangalawa ay ang kalayaan na gawin ang mga bagay na nais kong gawin. Sa barko kasi, 24 hours kang on call kahit sa oras na ng pahinga kapag kailangan ka, tatawagan ka talaga para magtrabaho. May sinusunod ka kasing strict na schedule at routine. Sa pag-vlog naman, nasa sayo kung ano yung gusto mong gawing content. Wala kang boss kasi sarili mo yung boss mo. At syempre, hawak mo yung oras mo. Kaya di ka nape-pressure. Sunod is work-life balance. Sa pag-vlog, nababalanse mo yung personal life mo at work mo. Kasi pwede mong pag-isahin. Pwede ka magtrabaho while enjoying kasama yung family mo. Sa barko kasi, gaya ng sabi ko kanina, struggle talaga sa akin na magtrabaho ng ilang months na malayo sa pamilya. Minsan yung iba, umalis ng bahay na buntis ang asawa, tapos pag uwi, ilang months old na yung bata, di ba? Sobrang daming time ang nawala sa'yo. Isa pa, ikaw ang may control sa trabaho mo. Ikaw ang magde-decide kung kailan ka gustong gagawa ng content at kung ano yung gagawin mong content. Habang sa barko, alam naman natin na nagtatrabaho ka sa isang company, kaya need mong sumunod sa mga rules and regulations nila. Next ay ang kalusugan at safety ko. Sabi nila pag nasa barko ka, nakaapak ang isang paa mo sa sementeryo. Hindi lang ito tungkol sa panganib sa paglalayag sa karagatan, kundi kasama na din dito ang posibilidad ng aksidente, pagkawala sa gitna ng dagat, at pagkakaroon ng malubhang sakit. Lalo na ngayon, pandemic. Minsan nga, pag nagkasakit ako sa barko, pag nilalagnat ako, nagtatrabaho pa din ako kasi kailangan hanggat nakakatayo ka, kailangan mong magtrabaho. And last but not the least, nais ko magkaroon ng malawak na opportunity na i-share yung mga talent ko and mga content ko sa maraming tao. Lalo na ngayon, yung social media at internet, sobrang laki ng tulong nito upang mas madaling maabot ang libu-libong tao sa iba't ibang bahagi ng mundo at magpakalat ng positive vibes sa pamagitan ng mga contents ko. Nais ko lang maging inspirasyon sa pamagitan ng aking mga kwento at tagumpay sa buhay at magbigay ng motivation sa ibang tao na maabot ang kanilang mga pangarap at higit sa lahat, magpakalat ng kasiyahan sa buhay. Ang lahat ng ito ay hindi ibig sabihin na hindi maganda pagiging seaman ngunit dahil lang ito sa personal na dahilan ko, kaya mas pinili ako ang pag-vlog. Hindi ko din dinidiscourage ang lahat ng mga nag-aaral sa maritime. Personal na choice ko to at ito ang pinili ko. Ngunit tandaan nyo guys na ang lahat ng uri ng profesyon o trabaho, hindi lang ang pagiging seaman ay may kanya-kanyang challenges and nasa individual na yan kung ano yung mas pipiliin nila. Sa totoo lang, may mga nababasa ako na mas maganda daw magbarko na lang ako kasi mas may future daw ako doon, pero wala din kasi silang idea sa mga struggles ko sa barko, kaya naintindihan ko din kung bakit nila nasasabi yun. And isa pa, di ibig sabihin na nag-stop akong magbarko ay di na ako pwedeng magbarko. Anytime na gusto kong sumakay, ay makakasakay naman ako. O nga,
Mas malaki nga ang sahod ko sa barko, pero di naman ako masaya. Life is too short. Di natin alam hanggang kailan lang tayo dito sa mundo. And ito yung pinili ko kasi dito ako mas masaya. Kumpleto ang squad, boys. Niabot na si Dansoy. Nagdapat siya, dog. May dala po pizza. Wow. Thank you. Bisita ta guys, kaya dugay-dugay na tawa nakita balik. Oh, baka makalimutan ka na. I'm here na guys. I'm here at Kuya Tius house. Ano sa istorya? House. Embrace. Ay, kinakita. Hilo. Ay, nakita. Yo, yaman, big girl, oh. Bumalik na din si baby girl sa bahay, guys. Kaso busy sila kakalaro ng ML. Oh, kumusta naman si Biyoy? Paborito niya ang Parsa. Parsa gods. Ang Parsa sa kuan be. Alam niyo ba guys, trivia na nag-number 1 yan sa buong Cebu si Snake sa Parsa? Oh, grabe! Yung mga Parsa gods. Ay, wala din sa Parsa? Sa Bigsana. Ay, Bigsana. Bigsana sa Florin. Top Philippines din, oh! Wow, nag-top 10 Philippines din yan siya guys sa Bigsana. Ito ding isa naglalaro ng ML. Isa sa paborito niya ang tank na si Uranus. Natalo niya, guys. Trivia guys, natalo niya ako, nagmatiwan kami. Naglailagad sa ko, tapos nag-Uranus siya. Boring daw guys, boring. And itong isa din. Yun. Isa sa paborito niya din ang Pakito. Ito din ang nag-iisang father deer na magba-vlogger na. Pag nag-retire, mag-vlogger ka pa? O, sabihin mo, mag-support ka sa, mag-support sa vlog mo soon. Oy, support mo sa vlog ko, Leo Caps. Oh? O sa may intro pa? Ano intro mo? What's up mga unsa man imo about imong vlog sa mga manok? Hindi kayo no. Ano to? English. What's up mga babies to ba? What's up mga babies? I'm Leo Caps. Ikaw. What's up mga bibis? I'm Lee Caps. Di, I'm your daddy, Leo I'm Caps. your daddy, Leo Caps. Mala. Balik ka. What's up What's up mga mga bibi? I'm your daddy, Leo Caps. Oh. Support nyo daw yung vlog ni Papa guys soon. Magba-vlog na daw din si Papa kasi ano. Ewan ko sa kanya ba't... Oh, pizza pa. Dala ni Dansoy. Oh, guys, Marisa. And ito guys, ito naman yung pinagawa namin guys kasi sira yung dyan, di ba? Pangit pa. Yan, pinaanuhan namin and pipinturahan na din. And pinalitan namin ng ano guys, ng skim coat kasi pangit yung skim coat na nalagay namin nung una. And pinalitan namin ng mas maganda kaya yan na yung ano namin. Yan, pipinturahan din namin yan ng kagaya dito. Yan, kagaya dyan. Color gray. And yung dito, pinagtirahan na din namin ng gray kasi pangit yung, ano lang yung varnish. No, dahil ngayon, pinalitan na namin yan. Yeah. And, ito yung ice maker namin guys. Kasi, yun, di ba? May ice. Ito yung ginagawa niya. Every 7 minutes, may lumalabas na 12 na ganyan. And actually, marami na yan guys. And dito pa lang yung iba. Ito na yung iba. Nilagay na namin dito kasi death anniversary ng lola namin ngayon guys. Kaya may konting handaan kami ngayon. And 10 na year, 10th year anniversary niya ngayon. Kaya kailangan daw ng, ano pa? Kailangan handaan, no? Oo. Kaya kailangan may handa. Kaya may handa kami. Pero hindi naman niya masyadong bonggang-bongga. Pero at least may handa, di ba? Tingnan nyo yung tinanim ko na ano guys. Binhi. Kasi kinuha ko lang dito sa gilid. Yung may tumubo na maliit. Yan. Diyan ko yung kinuha ito. Ito. Yun. Yan. Dito ko yan sa gilid kinuha. And lumaki na. Yan o. Na may dahon na yung bagong dahon na. Sa atin ako. At cauliflower nga pala ito guys. Cauliflower. Nainitan na ito naman mga kamuti tops. Kangkong.
Ito yung manukan namin guys. Bagong ano ni Papa. Nag-mower siya dito kanina. Dito yung mga ano namin, mga yayu. Mga alagad. Mga yayu. Naghaling ang mga yayu. Boring kasi. Gusto namin maghaling lang. Ha? Gusto namin maghaling. Maghaling? Para mawala yung mga lamok ko. Wow. This is pagging. Paging. Ayun na. Bawal na. Wala ka. Sud na ito. Hindi mga lubi lagi pero wala manubo man eh. Dili, bawal din sa ball. Dili man. Ito yung mga kangkong. Dito kami kumukuha pag wala kaming ulam. Ako. Oh. La grabe. May yuha bisyo eh. Ay, naku siya. Dako pa sa kay lawas oh. Ha? Kahit di na ako nagbabarko, ay di ko naman pinapabayaan yung pamilya ko. Dahil nga dito, mas marami kaming time together and mas naalagaan ko pa sila, lalo na si Bunso. Sa buhay, may kanya-kanya tayong mga desisyon. At ito ang isa sa mga decisions ko na alam kong hindi ako magsisisi habang buhay. Kaya sa mga niniwala at sumusuporta sa akin, sa amin, maraming salamat sa inyo kasi di dahil sa inyo, wala ako dito ngayon. Maraming salamat sa mga sumubaybay sa mga vlogs namin at di nagsasawang sumuporta sa mga videos namin. Naway pagpalain tayong lahat ng Panginoon. Thank you so much guys. So doon nagtatapos ang aking vlog, kaya hanggang sa muli, paalam!